Hoy, Bruno! Bukla na yung pagkalagan. Ignorantiha ka na? Pirme lang ka mamutagan? Arere! Bukla na gud na yung kalagan. Giingnan ti ka nga og mulaag ka, alas 10 muli na ka? Ganong buntag sa'yo naman ka muli? Ha? Hindi na magugmi pa, nakatugok, kinunagaan ko sa kahubog. Aw, bao din na yung toyo ka na ka? Gani, dugay na kayo kung naglagot sa imo ha? Gani, Ngayon nyo na matitikman ang tatak ng panday. ikaw lang iskumo Fernando lagi. Tay, Ha? Otro pa ka? uy katay. Malantot ka? Di pa ko. Tay. Wakang kunin mong bulan. Uy, Ha? katay. Kawa. Gahil kay ka ha? Buntag ka sa oy ha? Tay, tay. Lugay na ko nag-antos imo. Gahil kay ka. Magsigig lang. Magsigig lang. Gahil kay ka. Ha? Ha? Nagkungtas na ko sa imo. Mono? Magsigig kag lang. Buntagan ka. Ha? Kumbaga. Dahil ka buwana ka. Ha? Uy, ang agay, lapang diyo. Laag. Ugay, agay. Pangyari ng badungos diyo. Diyo, ayo diyo. Bunong nila si Bruno, maluhin taong kay. Diyo. Kaka. Hoy, Bardok. Huwag kay labot rin ha. Ayaw panghilabot rin. Kami sa naman diyo, anak na naman diyo. Huwag ko'y anak. Ano yan dugo? Imong dugo diyo. Huwag ko'y dugo. Ang ayaw mo kong diyo. Imong bukog. Huwag ko'y bukog. Ang iyan tuli. Imong tuli. Huwag ko'y tuli. Ha? Isa di ka diyo. Ay kung inanaa, Bardok ha. Tapos ko apiso. Isa di ka diyo. Isa di ka diyo. Balik na rin, Bardok. Isa di ka diyo. Ay kung surang-surang nga ni Malag ha. Balik na rin. Si-on di ka. What's up mga Kalumboys? Shoutout kang DJ MX Black Idol, Buhay Mandaragat, Kuya Ed, Joker PH, Ronald D. Farmboy, Mems Lakwatsera, EP Sampaga, 4TV Vlog, Jolmians Official Mix Vlog, Dudong, Runing Mon Martorillas, Sarapay TV, Rimar Suson, and Ma'am Gypsy Ross, Eric Duruta, and Kim Fernanday, and Johnny Rem Likigan, and Tita Bats. Yo! Og shout out po ko kang sa akong mga pamilya nga nagpuyo sa Bungtod og si Robbie Sam, Junel Sam og akong lula nga si Nimpa Sam og si Jerry Sam ug ang kuya nga si Jerome Sam og shout out po ko ka Tita Jeneline nga naa sa Cebu nga nagtrabaho, si Jeneline Sam og si Bugoy. Shoutout po ko sa akong kuhan, uyab nga si Nicky Lamosot. Yo!